Gagawa tayo ng ice cream float. Meron tayong mango graham, Oreo, and chocolate fudgy bar. Para sa mango graham ice cream float, meron tayong all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, evaporated milk chilled overnight, mango powder, fresh mangoes, graham, at optional naman ang yellow food color. Para naman sa Oreo ice cream float, meron tayong Oreo, vanilla, all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, and evaporated milk chilled overnight. Para sa chocolate fudgy bar ice cream float, meron tayong chocolate fudgy bar, all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, evaporated milk chilled overnight, chocolate syrup pero optional, at meron tayong chocolate ganache. Sa paggawa naman ng chocolate ganache, kailangan natin ng semi-sweet chocolate and evaporated milk. At syempre, huwag natin kalimutan ng ice. So, ang unang gagawin natin ay mango ice cream. In a bowl, combine condensed milk, evaporated milk, and mango powder. And then mix well. Ngayon naman, ipatong natin ang ating mixing bowl sa ice. Maglagay din tayo ng ice sa gilid ng ating mixing bowl. Tapos, i-whip natin on high speed until magdoble ang size ng ating cream. Ayan, nagdouble na ang size ng ating cream. Now, gradually add the mango milk mixture and whip for another 3 minutes. Kung napapansin nyo, pale ang kulay ng ating ice cream mixture. Kaya maglalagay tayo ng yellow food color. Ang paglalagay ng food color ay optional lang. Pero syempre, mas masarap tignan kapag matingkad ang kulay ng ating mango ice cream. So ayan, maganda na ang kulay ng ating ice cream. Ngayon naman, maglagay tayo ng fresh mangoes. Ito ay optional din. Tapos ilipat natin sa plastic container or any container. Ako ang gagamitin ko ang aming lumang ice cream tub. Tapos ilagay lang natin sa freezer overnight. Ngayon naman, gawin natin ang ating Oreo ice cream. In a bowl, combine condensed milk and evaporated milk. Mix well and set aside. So, same procedure, i-whip natin yung ating cream until mag-double ang size nito. And then, pa konti-konti na i-add natin ang condensed milk mixture at haluin natin for another 3 minutes. Pagkatapos nating i-whip, mag-fold tayo ng 1 cup ng ating crushed Oreo. And then, i-transfer natin sa container at i-freeze natin overnight. Ngayon naman, gawin natin ang chocolate ganache. Combine semi-sweet chocolate and evaporated milk. Ang chocolate ganache ay gagamitin natin para sa chocolate fudgy bar ice cream float. I-on na natin ang stove at haluin natin until mag-melt yung ating chocolate. So ayan, may chocolate ganache na tayo. Let's turn the heat off at palamigin natin. Ngayon naman, gawin natin ang chocolate marble ice cream. Same procedure, in a bowl, combine condensed milk and evaporated milk. Haluin natin na mabuti and then set aside. Sunod, i-whip natin ang cream on high speed until mag-double ang size ng ating cream. Kapag nag-double na, gradually add the condensed milk mixture and mix for another 3 minutes. Tapos, bago natin ilagay ang ating chocolate ganache, i-freeze na muna natin for 30 minutes to 1 hour. After 30 minutes or 1 hour, i-fold natin ang chocolate ganache sa ice cream mixture. Ang method ng pag-fold natin ay makikreate tayo ng marble effect. Ay isa namang paraan para hindi ka mahirapan, pwede mo siyang gawin batch by batch sa ice cream container.
And then, i-freeze natin overnight. At eto na ang ating ice cream, frozen na. So ngayon, mag-a-assemble na tayo. Unahin natin ang mango graham ice cream float. Maglagay tayo ng 2 tablespoon ng crushed graham sa ating cup. Ang size ng cup ay 10 ounce. And yes, pwedeng gumamit ng ordinaryong baso. And then, maglagay tayo ng half tablespoon ng ating diced mangoes. Ngayon naman, maglagay tayo ng first layer ng ating mango ice cream. Maglagay tayo ulit ng 2 tablespoon ng ating crushed graham. Lagyan natin ulit ng fresh mangoes. And then add the last layer of mango ice cream. Next, gawin natin ang Oreo ice cream float. Maglagay tayo ng 2 tablespoon ng crushed Oreo sa ating cup. And then add 3 to 4 scoops ng ating Oreo ice cream. Add another layer of crushed Oreo. And then mag-add tayo ng last layer ng ating Oreo ice cream. Sunod naman, gawin natin ang chocolate Fudgee Barr ice cream float. Mag-swirl na muna tayo ng chocolate syrup sa loob ng ating cup. Tapos maglagay tayo ng Fudgee Barr. Ngayon naman, maglagay tayo ng first layer ng ating marble ice cream. And then, maglagay tayo ng another layer ng ating chocolate Fudgee Barr. Add another layer of marble ice cream. At eto na ang ating ice cream float. So, kayo na ang bahala kung gusto nyo maglagay ng toppings. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And eto ang ating mango ice cream graham float. Actually, tinikman ko na siya kaya ganyan yan. So, yan. Tikman ko para sa inyo. Ang lamig. Sarap. Masarap talaga nito kapag may graham. Yan. Ako lang. Lamig. Dapat talaga yung mangga ninyo matamis. Etong nabili ko ngayon, hindi matamis. May matamis, may maasim. Kaya, medyo disappointing kasi gusto ko talaga matamis. Mas masarap kasi talaga yung dessert basta matamis yung mangga. Pero okay lang. Masarap naman yung ice cream natin. Kung wala kayo makitang mango flavor na powder, pwedeng gumamit ng instant powder na juice, yung like Tang, 8 o'clock, or Nesfruta. Pwede yun. Okay lang yun, promise. Masarap din yung gamitin. Actually, yun ang gagamitin ko. Kaso lang, sa tindahan namin, wala silang available. So, hindi na ako pumunta ng mall. Ito na lang. Ayan. Sarap. Oh my God. Dapat tikim lang yung gagawin natin. Kumakain na talaga ako marami na. 12 o'clock na dito sa amin. Yun siya naman. Ayan. Ito naman yung ating Oreo ice cream float. So, ayan. Medyo nag-melt na siya. Ayan. See? Sarap ng Oreo. Hahay. Kung gusto niyo maglagay ng
additional flavor like chocolate, okay lang. Kahit anong gusto niyo, pwede. Oops. Ano yun? Narinig niyo may tumawa. Ano ba yan? Natakot tuloy ako. 12 o'clock na kasi. Okay, kain tayo. Ayan. Yung isa naman. Ayan. Ito naman yung ating Fudgee ice cream float. So, tikman natin. Ayan. Yum. Masarap kasi meron tayong ganache. Tapos may Fudgee Barr. Kung ayaw nyo ng Fudgee Barr, pwede kayong mag-bake. Ang sarili yung cake. Tapos, kung gusto nyo mag-add ng marshmallow, peanuts, or chocolate chips, pwede. Yan. Nako. Yan na ha. Tama na. 12 o'clock na. Hindi ako makatulog nito. Kaya, sana nagustuhan nyo. Ciao! Pwede mo ibenta ng 45 pesos to 50 pesos ang isang baso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayo another dose of inspiration. Ito ang chocolate truffles ni Miss Migs. Meron siyang kutsinta, at meron siyang puto cheese. Ito naman ang mga cakes ni Miss Regine. Ito naman ang mga ice cream roll ni Miss Audrey. At meron siyang mga gram float. Meron siyang Black Forest custard cake. At eto naman ang kanyang mga cakes. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Sa gusto magpadala ng mga photos nila, please mag-send na kayo ng photos. At sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!